is me. Welcome to my channel! Mag-unboxing po tayo ng high chair na aking kukulab. Nabili ko siya sa Lazada nung birthday ni Lazada. Nag-inquire ako dito sa SM. Nasa mga 4,000 siya. Pero nabili ko lang siya for only 1,069. Guys, excited na ako. Binahi ko pa ito nung napakalayo. Actually, galing pa ito Canada. Galing pa din akong Singapore. Nagdahil ako mga 2 hours. Galing ko Canada. Papunta dito. Bit-bit ko to. Canada, Quezon City. Canada, tatlong sa Quezon City. Ito na siya. Ito ang paa. Ito ang kamay. At ito ang katawan. Oh my God! Chop-chop to! Tao ito! Tao ito! Hindi ito high-check. Ito na siya. Ayan. Ito yung upuan. Ito yung lamesa. Sige pa lang para sa amin. Hindi ko alam guys para saan ito. Mamaya na lang pagano. Buuin muna namin. Tapos ito. Many tic-tacs later. Ano, Coco? Sarap na sarap ka dyan, ah. Hindi abot. Coco, tumaba ka? Ba't hindi na maabot? Everybody shake your baby. Ano, Coco? Sarap na sarap ka dyan, ah. Hindi abot. Coco, tumaba ka? Ba't hindi na maabot? Coco Melon, how are you? You have bago. You have bago na bata. You have bago naman high chair. May bagong high chair yan. Dati ka mo lang ba? May bagong high chair ang baby na yan. Ang bago-bago high chair yan. How are you? You have bago. You have bago na bata. You have bago naman high chair. May bagong high chair yan. Dati ka mo lang ba? May bagong high chair ang baby na yan. Ang bago-bago high chair yan. O, picture kayo dalawa. 1,